Hey guys, for today's video, check natin itong Vivo Y15s na bagong smartphone ni Vivo. Tingnan natin yung specs niya, yung kasama niya sa box at kung worth it ba siya sa halagang 6,990 na kanyang SRP. Tara, start na natin. Pag open natin ng box, may mas maliit siyang box sa ibabaw at nandito yung kanyang free jelly case saka yung warranty card. Ito yung color Mystic Blue. Check natin yung phone later saka yung isa pa niyang kulay. Sa ilalim sa loob ng box, nandito yung micro USB na cable niya saka yung wall adapter. Still wala siyang earphone na kasama. Sa right side dyan, nandito yung volume saka power button at nandito rin yung kanyang fingerprint scanner. Wala sa kanyang left side dahil nasa ibabaw guys yung kanyang SIM card tray. At triple slot siya na meron dual SIM saka micro SD card na slot. Sa ilalim naman guys is nandito yung 3.5mm headphone jack saka yung micro USB port at speaker grill. Ito pa yung isang color guys ng Vivo Y15s, yung wave green. Para sa akin guys, physically pareho silang maganda. At of course guys, hindi lang naman sa physical beauty natin ito babasihan. Tingnan din natin guys yung kanyang specification. Sa display niya guys is meron siyang 6.51 inches na IPS LCD na 720p na resolution. At still guys, naka 60Hz refresh rate siya. Sa camera naman, dual rear camera siya na 13 megapixel saka 2MP na macro saka front camera na 8 megapixel. Na still guys, naka teardrop notch siya na design. Ang Android version niya guys is Android 11 na merong Fantouch OS na 11.1. Ang chipset niya guys is Helio P35 saka 3GB saka 32GB na internal storage at 5,000 mAh battery. Sa halagang 6,990, still isa pa din si Vivo sa may pinakamababang specs na mabibili natin ngayon. Dahil hindi naman nila in-upgrade yung specs ng smartphone nila, yung physical design lang ang binabago nila. Dahil same specs lang siya ng Vivo Y12s na in fact 6,490 lang ngayon. Kaya kung naka Vivo Y12s ka, I don't think so guys na reasonable mag-upgrade dito sa may Vivo Y15s. Dahil physically maganda nga siya pero same specs lang sila. At yun guys yung aking quick unboxing nitong Vivo Y15s at quick thoughts sa kanya. I hope guys nakatulong yung video na to kung plano nyo siyang bilhin. At till next video guys, thank you for watching.